guys, so my name is Police ako kung first time ka sa aking channel. No? Pag-usapan natin ngayon yung tatlong klase ng ta witness. Pa, na pa, maaaring mag sa trial court or sa court. Kasi alam naman natin na kapag walang witness, may hina ang kaso or walang kaso. So by the way, kung first time ka sa akin channel, no, mga pala si, sino? Polisya ko. ang inyong criminologist or yung, or, ang iyong criminalistic. So, pag-uusapan lang natin ngayon. Maikli lang ito. Uh, pag-uusapan natin ngayon yung tatlong klaseng witness na siyempre kapa, para hindi masayang yung ating effort, yung nagdidimanda kung para malaman nyo kung may kaso ba o wala, kung sino-sino bang witness. Tatlong klase lang ang witness na pwedeng mag sa court as per, no? So, unahin na natin yung eyewitness. So, yung eyewitness, siya yung tao na sinasabing nakakita ng pangyayari. Okay? So, mismong nakakita ng pangyayari o yung sinasabi nitong common witness na mayroong tinatawag na personal knowledge sa nangyayari. Okay? So, itong witness na to guys, uh, ano to pwede laban sa kaso or pwede sa dependang. So, both side, pwede. So, commonly, uh, kapag kailangan ito, ang witness, para mas matibay yung kaso ay yung sa depend ah, sa ano sa nag-aakusa dapat meron kang witness okay so yun po yung isa malinaw yun na yung mismong nakakita ng pangyayari dila tawag na mayroon siyang personal knowledge so, yes tapos na yun lang kapag hindi niya nakitang personal ang isang pangyayari ay disqualified siyang maging witness. Hindi siya pwedeng maging witness. Set. So, by the guys, hindi invite kitang mag-subscribe at mag-like mag sa aking ating mga videos no para sa ating content. Kung gusto mo itong aking content, criminal law. So, well, uh, punta tayo sa pangalawa. No? Ang expert witness. So, pag sinabing expert witness, guys, for example, ito yung mga taong mga specialist. For example, sa service firearms, ang pwedeng mag-witness dyan na i-identify yeah, ito kung talagang yung ba talaga ang baril na ginamit ay yung ballistician Sa ano naman, sa mga drug cases, para masabi niya yung drug, drugs talaga yung isang bagay na yon ay dadaan, idadaan yan sa laboratory. So, yung result noon, na pinirmahan ng doktor ng laboratories doon, nung tinatawag na examiner. Kung pumuli, ang mga examiner diyan ay pwede rin doktor, no? Ayun. Uh, sila yun na yung mag sa court, laban doon sa akusado. So, tinatawag sila na expert witness. So, ano pa? Yung mga doktor, so, di ba pa may mga injury? So, sila rin yung nagsasabi kung anong uh, sinapit ng biktima, kung gaano siya kap-fatal. So, yun yun. Sa mga kadaber naman, yun, siyempre, yung mga doktor dyan, kasama na yun doon sa expert witness. So, itong isang medyo komplikado, no? Uh, uh, itong sinatawag na character witness. So, ano ba itong, in short, ano ba itong character witness na ito? Pag sinabing character, ito yung tao na kila, nakakakilala doon sa akusado o doon, both side. Pwedeng doon sa respondent or pwede doon sa nagkakaso. For example, ikaw ay na nagcha-charge or na-charge. So, pwede kang maghanap ng tao na pwedeng mag-witness sa'yo para i sa ang sarili mo na ikaw ay talagang legit na nagtatrabahong matino. Ganun. Legit na may trabaho, may income, na yung sources of income mo ay hindi siya illegal. O so, yun po ang kailangan nyo. Uh, character witness doon. So wala naman sinasabi kung ilan ang mas maganda. Kung dalawa ang pwede mong makuha, so mas maganda. Kasi wala naman sinasabi, mas, alam naman natin, ang pagmarami, mas matibay. So yun yung character witness. So, eh, ano ba mangyayari kung walang witness ang kaso? Abay, syempre eh, mahina. So, malaki ang chance na madismiss yan kapag walang witness. Kaya, naririnig nyo, di ba, sa mga pelikula, lahat ng testigo, kapag ang kaso ay walang witness, walang kaso. Mahina. So, hindi siya, parang hindi siya, madidismiss siya walang asik, walang ano eh, walang patutunayan eh. Ah, walang magdidiin doon sa akusado na conclusive. Kasi lagi sa court ang hinahanap yung decision na beyond reasonable doubt. Yung walang duda talaga. So kung wala ka yung tatlong to, did you imagine kung anong mangyayari sa kaso? Paano ma-establish yung tinatawag na be reasonable doubt na decision kung wala namang patunay. So, in short, mahalaga talaga ang ginagampanan ng witness natin, ng witness nyo. Bakit sa akin, witness nyo lang. Ngayon guys, so, iyan yung tat tatlong klaseng witness kaya. Uh, una, i-repeat natin, I-witness, yung mismong nakakita ng pangyayari na mayroong personal knowledge. Number two, expert witness, uh, yung mga taong mag-i-examine ng pangyayari or ng items na nakuha sa crime scenes. Yun po yun, sinatawag na expert witness. Uh, at pangatlo, yung character witness. Uh, yung character witness, yung mismong taong nakakaalam sa inyo or sa biktima or sa inaakusahan. Both sa ito guys. Yung character witness. Pwedeng sa nag-aakusa, meron ka nun. Sa mga sa inaakusahan, kakaroon ka nun. So, ex character witness ang tawag nun. Three types ng witnesses na mag-testify in trial. So, yun. Siya yung mga witness na yan. Pwedeng mag-testify sa trial court. Siguro yung iba, mayroon pang nakalimutan i-comments nyo na lang at idagdag nyo na lang guys. Kung sa mga other criminologist yan or abogado na makakapanood nito or criminalistic. So, padagdag na lang po kung medyo kulang. No? Pero iyon lang po yung ating nakuha. So Nagmamadali. No? So, yan guys. So, maraming salamat sa inyong pag bye-bye sa ating channel. So, kung meron kayong tanong at ini-invite ko po kayong mag-subscribe and i-click ang notification bell para updated kayo kung may mga bago tayong. Lagi tayong may bagong video from time to time kung kailan natin na maisip. Pwede daily tayo nag-upload ng na At, hindi lang yan, no? Uh, Mag-join po kayo sa ating perk para sa ating services. At, syempre, pag member kayo doon, eh, priority po kayo. So, sa ngayon, sa dami ng nagtatanong natin, so ipaprioritize natin yung mga members natin. Siyempre, sila yung nag pull support sa ating channel. No? So, yung iba siguro, hindi member, mag na lang kayo. si so, para follow-follow up na lang after one month. Tawag-tawag so, na lang po, iwanan nyo na lang yung contact number nyo dyan. So, follow-follow up na lang. Ayan po. So, sana na uh, kakuha kayo ng konting kaalaman regarding sa witness, no? At muling nagsasabi, ako nga pala si polisya ko, ang inyong criminologist, o ang inyong criminalistic dito sa YouTube. At muling nagsasabi, hindi po lahat ng criminologist or ng criminalistic ay nagpupulis. Yung isa ay andito sa YouTube. So, thank you for watching and see you again my next Video.